bitches! I am... Welcome back, bitches! I am Kert, and today I am very excited sa aking in-order na bagong microphone sa Lazada. Tadan! Ang BOYA BY-MM1 Universal Shotgun Microphone. Ito na girl, mag-upgrade na tayo ng ating microphone. So, very excited na talaga ako. Let's go! I-unbox na natin. Ito na siya. The main part of BOYA by-MM1 deadcat used to filter air and background noise for outdoor vlogging. Shock mount reduces vibration, cable, and handheld noise. Microphone, Cardioid. Explain ko sa next video ang meaning ng Cardioid. Okay, let's talk about the meaning of Cardioid. So, kanina, ikinarek ko nga yung sinabi ko, kung makikita nyo dun sa pinakang-simula, ikinarek ko yung sinabi ko na universal shotgun microphone si BOYA by-MM1. So, ikinarek ko siya, isa siyang cardioid microphone. So, let's talk about yung 3 common polar patterns ng microphone at kung saan nagmula din si cardioid. Unang-unang polar pattern is yung omnidirectional. So, si omnidirectional, ibig sabihin, yung all sides ng microphone is sensitive to sound. So, all sides niya is sensitive to sound. So, pangalawa naman is si 8-figure polar pattern. Sensitivity niya is nasa front and nasa back lang ng pinakang microphone. So, totally dead or totally deaf yung kanyang both sides. So, dati, yung dalawa lang na yan ang polar patterns hanggang sa na-discover nila na pagsamahin ang traits ni omnidirectional at ni 8-figure microphone.
So, doon na-imbento or doon nagawa si Cardioid microphone. So, si Cardioid, gaya ng sinabi ko, pinagsama siya na omnidirectional tsaka way or 8 figure. So, si Cardioid ay very sensitive ang kanyang front. Okay? So, very sensitive ang front. Medyo less sensitive ang kanyang both sides, left and right. And totally deaf naman yung pinakang back. So, totally deaf yung pinakang back ng microphone. At ayun na nga guys and girls, so yun ang buong laman ng BOYA BY-MM1 package na ating na-receive. Ngayon, mag-audio test naman tayo. Okay, so itong audio na naririnig nyo ngayon is nanggagaling dito sa aking lapel mic. Tinanggal ko na yung aking lapel mic. At itong audio na naririnig nyo is yung default audio ng aking cellphone. So, ayan, sa ngayon, naka-attach na itong ating BOYA BY-MM1 microphone sa aking Vivo na cellphone. Hindi nakalagay yung kanyang deadcat. So, sa ngayon nakabukas yung aircon ko, so hindi ko alam. Tsaka medyo malapit yung microphone dun sa aircon. Hindi ko alam kung masasagap niya yung tunog ng aking aircon. So, pakinggan natin yan mamaya. Sunod naman, ilagay natin yung deadcat. Okay, ayan. Sa ngayon naka-attach na yung deadcat doon sa ating microphone. So, itatry natin kung may pinagbago-bago ba yung tunog ng aking audio. Dahil talagang curious ako kung gumagana ba talaga tong deadcat na to. Itatapat natin siya sa aking aircon. So, ayan sa ngayon. Aking microphone na may deadcat na kakabit. Tinapat ko sa harap ng aking aircon. Tingnan natin kung ano ang sound. Tingnan naman natin kung walang deadcat. So, ayan naman yung tunog pag walang deadcat na nakatapat sa aircon. There you go! Yan ang pinagkaiba-iba ng audio quality ng meron kang external microphone na ginagamit. By the way nga pala, I bought this microphone for only 690 pesos. Nung una, medyo nagdadalawang isip pa ako sa kanila kung alin ang bibiling ko sa kanila kasi si Senda is 450 only. Pero dahil nga kilala na si Boya at marami nang gumagamit at nag-review sa kanya, mas pinili ko pa rin si Boya over kay Senda. So, pero kung wala namang budget, kung sapat lang ang budget para sa kay Senda, which is 450 nga lang, okay lang naman rin guys na yun ang bilhin nyo. Basta continue to upgrade lang kasi napakahalaga niyan para sa ating mga vlogger. I hope na may natutunan kayo sa aking vlog na ito. Please continue to support us. Subscribe, like, comment, and hit the notification bell para updated kayo sa aming mga video. Thank you. So ayan guys, my name is Kert and this is my daughter Yuri. Always remember, we rock, we slay. Signing out.